Okay guys, pwede ninyo ito ilagay sa clean bottle with lid at ilagay ninyo sa refrigerator. So kahit ilang months ito sa refrigerator niyo, hindi ito masira. Kasi we do with boiling things. So alright guys, gawa tayo na papaya salad. So ito papaya, ito pinipil natin at saka ina-slice and we clean it up. Sarap ito pag matapos na. You just need to be careful but ma-threaded yung mo, kamay. That one is very sharp yung So ito guys, subok. Hindi natin ito include ng salad. So ito na yung natin, nakidkid papaya. So what we did, muna na to, agasan na to tubig, lagyan natin yung tubig yung salt. So agasan natin sa tubig at saka lagyan natin yung salt ang tubig. Kaya natin, mix natin. Mix. Reason, hugasan natin ng tubig at saka salt para makuha yung mga tagok-tagok ng papaya. I-drain natin. Para makuha yung ng papaya. I-drain natin. Saka pigain natin lahat. Piga. Pigain natin. Para makuha yung baho ng papaya. Alright, ito ang some of the ingredients na kailangan natin. Kailangan natin ginger, kailangan natin carrots, it's like green pepper, wala tayong red pepper na ubusan. At masarap din yung red onion, but ito okay na to. At saka gamit tayo ng at least 2 cloves ng garlic. So at the end of the salad. Okay. Ito lang yung some ingredients natin. Mayroon pang iba. At saka nakita niyo nag-boil tayo ng tubig. Kasi ilagay natin yung ating strained papaya. Yun yung nag-boil water kasi ilagay natin yung hinugasan na papaya. The purpose of this is the papaya is not torn bad right away. So, isok natin quick. Quick lang at saka i-strain natin agad. Okay, ito yung nasa mainit na i-strain natin. Ito yung nasa mainit na sinusok natin really quick ng boiled water. I-strain natin yun mamaya. Pigaan natin para hindi na mainit kasi mainit yun. Alright, luto natin yung ingredients ng papaya salad. That's 1 cup. So, lagyan natin ng another cup. Kasi mainit yung pot. Kaya pabo. Kainitin natin yan. Lagyan natin half cup
white sugar. So, haluin natin yung sugar, melt. Nasa sa inyo how you want your sugar. Ilagay natin yung bilis, paminta. At saka lagyan din natin ng whole black. Lagyan din natin ng whole black pepper. Lagyan natin ng ginger. Lagyan natin ng slice brown onion. Lagyan natin ng green pepper. Lagyan din natin ng sliced carrots. 1 teaspoon salt to balance the taste. Next step, kailangan natin ihiwalay natin ito yung liquid saka mga ingredients para hindi siya lumanta. Ihiwalay natin kasi palamigin natin at saka i-mix natin sa papaya salad. Lagyan natin ng raisin. Alright, separate natin yung juice at saka yung vegetable ingredients para hindi siya mag-overcook. So we let it cool right now, and then when that one cool, we can mix the shredded papaya salad. Guys, ito na yung vegetable ingredients natin. So at sakang clean na papaya, lagay natin doon. Saka mix natin. Mix. Saka ito yung juice. Inuha natin. Last minute. At saka mix na sila. Okay. At may atcharang na tayo. Sarap ito. Ma-pickle na siya. Sarap. You can eat this for the side dish. Meron kayong rice, meron kayong ulam. So, ito na yung atcharang natin. Atcharang. So, na-absorb na yung niya. Kasi cold na yung atcharang natin. Saka natin lagyan ng sliced garlic para hindi siya mag-darken ang color. So, ilagay mo siya pag hindi na siya mainit. Okay. Alright, so we have a papaya salad. Papaya pickles or whatever you see. Masarap ito, guys. Promise.